What's up mga brody? Yan, pauwi na tayo. Magkakabit tayo ng muffler. Muffler ba yun? Tambucho. Ayan, magkakabit tayo ng Akrapovic. Try natin kung maingay yun. Kung hindi naman, buo yung tunog. Pero okay naman siguro yun. Galing yun kay Sir Lem. Shoutout pala Sir Lem, thank you. Shoutout ko na tropang gala ng Baguio. Tapos shoutout ko na rin dito sa San Fernando yung mga R15 LU. Ayan. Ay. Init dito sa San Fernando ngayon eh. Pauwi na ako ng bahay para ma-install na natin yung Akrapovic. Tapos, pag na-install natin mamaya, pupunta tayo siguro ng Luna. Para try lang natin kung ano bang pinagkaiba ng naka-open pipe sa stock pipe, diba? So mga brody, kita-kits mamaya. Gawin natin yung motor sa bahay. Mamaya na! Boom! Dito na tayo sa bahay. Ngayon, itutuloy na natin yung sinabi kong paglagay ng Akrapovic na muffler doon sa R15 natin. Tara, pasyal tayo. Cheers! Ito yung stock na tambucho ng R15 natin. Yan, papalitan natin yan mamaya. Yan, start natin yung motor din para mapakinggan natin pag stock siya. Yan, ganyan yung tunog pag stock yung gamit natin. Pero pag na tayo ng Akrapovic mamaya, dun malalaman natin naman kung ano naman yung magiging tunog niya mamaya. A few moments later. Unang tatanggalin nyo is yung cover dito. Gamit kayo ng Allen wrench. Hindi ko alam kung anong size nito. Oh, you're heartless. Yung pagtatanggalan natin is size 12, kaya kailangan may size 12 kayo. So ito na yung Akrapovic galing kay Sir Lem. Charan! Charan! I-try na natin siyang ilagay. Wow! Diba? So yan, magsa-sound check na tayo. Try natin. So parang buong-buo yung tunog niya para sa akin.
Parang buong buo naman siya.